Naglabas po ng isang taong suspensyon ang Office of the President laban kina Urdaneta City Mayor Julio Rami Paraino III at Vice Mayor Jimmy Paraino dahil sa mga kasong grave misconduct at grave abuse of authority. Sa liham ni Department of Interior and Local Government, DILG Regional Office 1 Director Jonathan Paul Lausen Jr., ang suspensyon ay alinsunod sa memorandum mula kay Executive Secretary Lucas Bersamina na nag-aatas ng tig-6 na buwang suspensyon para sa bawat kaso laban sa mga opisyala. Napatunayan umano na may pananagutan ang administrasyon ng dalawa sa mga nabanggit na mga kaso. Ang desisyon ay pinalabas noong Enero 3 ng kasalukuyang taon na nag-ugat sa ang kaso sa reklamo ni Barangay San Vicente Captain Brian Perez matapos siyang tanggalin bilang liga ng mga barangay president ng nasabing lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.